So ayun guys, so today pupunta tayo sa Avenue of the Stars, sa TST Promenade. Ano ba? Basta kung saan dito sa TST, pupuntahan natin mga museum, mga parks. So basta lahat lang nandito sa TST, yun ang lalakaran natin yan. So samahan nyo kami. Guys, naglalakad kami. Nahanap namin yung Salisbury Road para makapunta kami sa Space Museum. Space Museum. Alam ko puro lakad lang dito eh. Kakalapit lang ako. So yun guys, nandito na kami sa Avenue of the Stars. Tingnan nyo yung barko na yun. Yun yung pinaka-famous na barko nila. Parang ginawa yan 1920s pa. Siya talaga yung naka-assign na maglipat ng from here to doon to dito. Mamaya dito rin yung Symphony of the Lights. Pero first doon muna tayo sa Avenue of the Stars. Garden of the Stars pala siya. Ang Avenue of the Stars, titignan natin kasi nakalagay doon sa baba. Closed daw. I-check natin kung talagang close nga. Guys, nandito na tayo. Bukas pa rin yung Avenue of the Stars. Yan, try natin yung kaninong kamay. Walang kamay na sikat eh. Ito, Jackie Chung. Pero hindi Jackie Chan. Liit na kamay ko. Sylvia Chang. Pucha, magkasing laki lang kami ng kamay ng babae. Kenneth Chang. Yun o. Chung Pak Chi. Grabe, sobrang liit ng kamay ko. Nagsasakto lang sa mga babae. Ito. Yun, meron pa nga. Yan, hindi ko siya nakuha na kasi naman siya. Tapos yun, hanggang dun sa dulo. Tapos, dati kasi, alam ko, nasa lapag. Kaya siguro under renovation. Tinanggal na lang nila Jet Li. Malaki rin ang kamay ni Jet Li, pero ang liit na tao. Chow Yun Fat. Wala si Chow Yun Fat. Tignan nyo, star pa lang. Yung pa tayo sa iba. Ayun, Jackie Chan. Jackie. Laki na kamay ni Jackie Chan. Alam ko, maliit na tao lang din to Jackie Chan. Parang na rin kami nag-holding si Jackie Chan. Bye Jackie. Connie Chan. Asawa ni Jackie Chan. Parang pa dito. Yuso Chow. Hindi ko malala. Chun Kim. Kim Chun. Si Kim Chu. Pero binaligtad Chun Kim. Napin ko lang si Dawn. Nawala na siya. So yun guys, ayan yung mga statwa, nagka-camera. Ito si Direk, shot na tayo, Direk. Ayaw pa mag-shot ni Direk. Direk, sino ba tinitingnan mo? Picture mo ito sa kambal mo. Sa kambal mo yun eh. Ayan o, kambal ni Dawn. Ready? Yun! Kambal ni Dawn. Kasi taba mo talaga, ma'am. Ito, kamukha mo talaga oh. Yun na, lapit ka na. Lapitan mo na kambal mo. Naiyak ka pa. Lapitan mo yung kambal mo. Ito ang pinaka-famous sa lahat. Yung Bruce Lee na statue. So, ang dami nagpapa-picture sa kanya. Sobrang sikat niya ni Bruce Lee. Ayan o. Bruce Lee.
So guys, ayan si Bruce Lee. Hindi ako makapagpa-picture kasi hindi siya nawawala ng ng nakapila eh. Pero may trivia ako sa inyo na konti. Alam nyo ba na siya yung tinanghal na greatest mixed martial artist of all time? Tapos siya rin yung nagtayo ng gym na Jeet Kune Do. Kumbaga siya nagsimula nun. Siguro kaya maraming nagpapa-picture sa kanya. Kaya hindi ako makasingit eh. Gusto kong gayahin yung post. Gusto kong gayahin yung post niya. Pero medyo nahihiya rin. Meron pa nga ako ibang naisip. Dapat magpapatay-patayan ako doon sa tabi niya. Ang problema, ang daming Pilipino dito. Baka i-judge ako ng sobra. Meron pa isa dat nakaluhod ako tapos magmamakaawa ako sa kanya. Wala, hindi ko na rin nagawa. Ayun pala. Nakita na namin ng kanina pa naming hinahanap. Hindi nahihiya yung pogi daw. Walang yatong miss ko. Kumaka-pogi. Yan, so magpapapicture kami dito. Kila direct. Ito yung second direct eh. Guys, update lang. Hintay kami para sa Symphony of Lights. Yung Symphony of Lights na yan, every 8 PM ata or 8:30, nagpapalabas sila ng mga lights sa building. So, hinintay namin, nahanap kami ng good spot. Unfortunately kasi, karamihan nung sa gilid nung, parang seaside nila, parang sa gilid ng river nila, nire-renovate. So, wala kami makuhang magandang spot. Usually, yun, nandun sa gilid ng mga river yun. Ngayon, naglalakad kami, hanap kami doon sa may art museum malapit. One hour later. 2 hours later. So ayan, ma'am sir, no? Wala pa rin po yung Symphony of Lights, ma'am sir. Ang ganda nito, ma'am sir. Mga 3 oras na kami naghihintay dito, ma'am sir, no? So yung Symphony of Lights, kanina pa po namin hinintay, mga ma'am sir. So hindi pa rin po siya nagsisimula. Alas 8 na, sabi nila alas 8 daw ang simula naman, ma'am sir. So ipapakita namin sa inyo kung magsisimula pa. At gutom na kami. Gusto na namin kumain, mga ma'am sir. Ang kagandahan na to, ma'am sir, kakain kami ng maraming mamaya, ma'am sir. 3 hours later. Guys, sobrang nakaka-disappoint na show, Symphony of Lights dito sa Hong Kong. Masasayang oras na nag-antay kami for 3 hours para makakuha ng magandang picture, ng magandang video. Tapos, yun lang yung na namin. Yun lang yung na, wala kami napala halos. Para lang may mga nagle-laser sa ibabaw ng building. Maganda sana kung may fireworks man lang. Kaya lang wala eh. Pauwi na kami para makakain.
Thank you. Ano ba sa'yo? After mo dyan. Pero kung dito, baka black mushroom and chicken hot potted rice. This one? This one, this your down and the long time, and the next charge you $5, okay? Why? What? And the Happy New Year, and the next charge you $5. Surcharge for Chinese. Mas mataas. Because Chinese Spring Festival, so they will extra $5 in every meal. Every meal. Okay, okay? Ah, no. Not this one, not this one. Oh, This one. okay. So, beef brisket. Yeah? Noodle. 真的 This Yeah. one. This one. Saka ano isa? This one. Okay. So yun guys, nandito 知唔知對面有個話 Ming Yuan restaurant. So ang in-order namin is your fried rice noodle with beef, fried rice with salted fish, and diced chicken with rice. Saka isang stewed beef brisket with noodles. So lahat daw ng menu nila dito plus $5 kasi surcharge dahil Chinese New Year. Tapos yung table nila sharing. So may ka-share kami na table. Titignan natin kung makikita sila. So yun guys, kumakain na kami. Ang sarap ng Chinese food nila, authentic na authentic. So yung tumulong sa amin yung ka-table namin, mabait din yung dalawang babae. Ganda na mabait pa. Sobrang sarap, lahat malasa. So puro carbs ang na-order namin, kanin. Isa, noodles with soup. Isa, stir-fried noodles. Ito yung noodles nila. Ito yung stir-fried. Parang ito ang dish na masarap. Yung stir-fried noodles. So yun na, pero medyo mamantika. Pero yung karne masarap. Parang ligoreng. So yun, after dito, uwi na kami ng hotel. So tatakit ulit tayo. Meron na naman kami bagong katabi. Mga magaganda din. Meron natin pangkahiin. Pangitain pala, pangitain. So yun, after dito, uwi na kami ng hotel. So tatakit ulit tayo.